mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Damerian, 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 Damerian. May pag-asa kita dyan na makamerindal ngo niya dyan. Bata gutom-gutom ako ngunya. Pero mas ka ako itong feeling ko, gari basugon ako Birthday ba gangon niya ni Shirley Dilumen, di ba? Birthday ngon niya ni Shirley Dilumen. Buda ni, ano yan? Ni Papa P. Pio Fernandez. Happy birthday. Iyo adi. Happy birthday. Si Pio, garo pera na ngon yan si Pio. Gari mga nasa, na si Pio, ano? Mga 40, matuan sa kuya si Pio kitulong nga taon, mga 40 din good si Pio. Ako po nasa 46 ako 49 si Pio. Ayo, matuan sa kuya mananggat. Gari. Woo! Maray na hapon. At 38 pa lang. 37, 38 pa lang si Pio. Ay, gusto mo sabihin, matawa kay Pio? Ha? Sabihin yun, gari alanganin, gari mag-iriwal man kita kayo. Diba? Gari alanganin man, gari alanganin man, gari malain man ang tirada. Pero garo tama man. Tari, ang my birthday, igwatabi siya prerogative sa buhay niya. Good afternoon. Salbatan, napadukan ako. Dahil lang tayo naman ko daw kamuki, alat mo na, tamain mo na ako. Iwa ko dili ki, ano yan? May dradara ako digdi na, ano yan, John Suit, iced tea. Ikaw pala yung ki iced tea, na dahing ice, ano? Ikaw pala ki iced tea, na dahing ice. Nguna, na-discovery ko lang ngunyan na daw. Biling may maiwal sa kuya kay ningon. Kumusta po sa tuyang hapon? Lago tayo naman ko, napadukan ako, madali lang. Excuse me po, madali lang ta. Inaman ko daw kamuki. Araw kay si Manay Agnes Gulifardo. Sabi kay Manay Agnes, kaya ako Manay Agnes, gibido tabi ako kay potato salad. Gusto ko kanya ko, puro sana apple. Ay, inda. Magmaunon ako nga napon. Lago tayo naman ko daw kamo basta may igwas ako dito pigiinom na ice, tinadahing ice. Let's go na. Madali lang. Excuse me po. Ay lang, ma'am. Salbatana. Maliputo. Kumusta po sa tuyang hapon? Madam. Kumusta sa tuyang hapon? Kasabay niya to, mga tugang si Juna Police sa Technical Department. Sa ano yan, sa technical department pala, kasabay niya to diyan si Jerome Martinez. So mga travelers natin diyan, happy, enjoy tabi ka mo sa pagta-travel ha. Di magpaparapadalagan. Tabi So mga ko natin ha, so may mga maral man kang adlib ko naman niya na hapon. Anong adlib na naman niya na? Excuse me. Mapagalo na namin nakainom pa ako kay ano ba yan? Nakainom ako ngunyan kay iced tea na malipot. Natang may iced tea mainit.
Wala man pala na Wala man pala. Karaklan palan kang iced tea, malipot. Touch me! I'm falling in love! Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Sa mga birthday celebrants natin dyan, taod-taod, mananaod daw kita kilod dadi. Mananaod daw tabi kita mga tugang taod-taod kilod. Sabi nga ni, sabi kan texter ta, sabi kan texter ta, daw ganin doon niya, sabi kan sa tuyang texter, nag-order ako dati nin iced tea, pero sabi ko sa cashier, no ice please. Sarawayon man hindi man na, ning paradango ko, sarawayon, bossing, sarawayon ka man na, gari ka ito kan, gari kang kapanahonan ko, kay ito, sultero ba kita sultero ba kita, di ba? Sultero. Kaya ito kaya, kung nga ang sa imo nga yang, gusto nga mag-duro date, ang saro man pwede mong darahan sa sarong girl na nga medyo duresinting lugar. Iyan tabi na La Trinidad, iyan na kwan ngo niyan, ano nga na kwan ngo niyan, ining Saint Elise. Kampanahon, yan po na Saint Elise, ang ngarang kan La Trinidad, sa second floor ka iyan na second floor ngo niyan, misanin ngo niyan kan St. Elise. Igo diyan ka restaurant ka ito ang Latre. Pag nagwala ka, masini ka, pasinihan ka. Pag nagwala ka mga tugang, pasiring ka sa sinihan. Pag nagto ka, pasiring ka sa restaurant. Siyempre ba, soltero ka. Siyempre, soltero ka ba ya? May garo de ko alam kung Valentine's Day ito. Basta special na okasyon, nag-draw date man nga ako dyan. May kay ba ako, Jerome? Siyempre, soltero ka ba ya? May kadate ka? Ang order ming dua, tabing dua, Jerome, kwan, sizzling chicken. Kaya ito, may masira mo dyan ang sizzling. Kwan ba ya? Medyo, ayaw man, nagiro maray-maray man na restaurant. Sizzling, tagsaro kami. Ang sizzling chicken kaya ito dyan, may rice na, pero sizzling, tabi, na chicken, tapos may diit na gari, patatas na sliced, ito. Tapos mga tugang may kwan siya, may ang rice niya separado tabi ang rice niya, yeah, separado ang rice niya. Pag separate ang rice niya po separated yan. Siyempre haloy horon gamang do. May buro bandaman nga ka ito. Pagabot kang yun na, mga after 15 minutes gayon, itaon na sa mo sa order. Nag-asok. Kasi sizzling, nasa kwan nga ni, nasa sizzling plate nga ni, di ba? Nasa, nasa sizzling plate nga ni, di ba? Pagkabugtakan sa lamesa, nag-aso talaga, sabi kan, dinot-dot kang kay Rebak, ano nga yan, mainit. Ayun da, dinot-dot mga tugang sa sizzling plate. Ano nga, mainit. Pagtanggal kang gura mo, nawalat sa kulit. Ayun da. Pagkatanggal kang gura mo, nag-aso, tapos sana din nag-aso sa puro kan naling mo ng sizzling plate dututon mo kung may ayun, patawal-tawal kita mga tugang kan mga nagkabiritay na benditadong kalag sa matanag. Ano ba yan? Alright, alas 3:20 oras po sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Ang satuyang tataramon, ang satuya mga tugang na tataramon ngunya na hapon, satuya tabing programa Timon. Ang satuya tabing tataramon, Timon. Bakit wala to? Bakit wala siya? Bakit? Ayun. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon. Ay, hinda. Hirak ni Diyos, Jerome, garin na turn off ako. Ang tataramon ngunya na hapon, tabi ginuno mga tugang sa mga lumang baol kan sa tuya tabing yan taga-research sa tuyang programa, ang tataramon Timon. Sige daw. Sisay diyan po sendo lamang ang maka-explicar, kung ano mga tugang ang gustong sabihon kang tataramo na Timon.
Ang timon, ika ngayon naghapot, ikapan maeksplikar. Ika na ngayon naghapot, ikapan maeksplikar. Ang timon tabi, timon, gusto sabihon, iyan so, nagtatawag ki direksyon. Ika nagtatawag ki direksyon, kumpasain. Pwede siyang noun, pwede siyang, pag sinabing noun, pwede siyang tawo. Hisengi ang timonel dyan. Siyang tawo na nagtawag ki direksyon, kumpasain ng direksyon. Siyang tagat nagkokontrol kang timon. Yan. Kasabihon, mga tugang kumpasain, mga tugang ang direksyon kaiyan, iyo tabi ito na timon ang nagtatao kipaduman. Iyan, alimbawa, sa mga bangka, sa bangka, igwa dyan, mga tugang kipig, sasabi na timon. Di ba? Sa ang barko, dakula unong kan ang timon. Di ba? Timon. Iyan na sagwan baga. Ang disagwan, ang nakatukaw dyan sa pangultimo na lubot kan bangka, iyan ang titimon. Ang gigimo niyang timon, susagwan. Meaning, pag sinabing timon, iyan tabi ang parte, mga tugang nin ano man na sasakyan o bagay na minataw tabi nin direksyon sa satuya na kung saan man kita paduman. Yeah. Iyan po ang sabihon kang timon. Halimbawa, ang auto, ikaw ang kitimon, pero ang timon kan auto, yaon sa manibela. Di ba? Ang timon kan auto, mga tugang, yaon po yan sa manibela. Iyo tabi ang gustong sabihon ka yan. Iyo tabi ang gustong sabihon ka yan, mga tugang na, ang iyan baga, di ba? Direction, timon, yaon yan sa manibela. Left and right man sana, ang manibela, mga tugang kang timon. Yan. Yan po ang satuyang tataramon ngayon na hapon. Hindi po sa inyong programang Pinky on Mo, baby. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Alas 3:22, mayroon ba tayong live? Mayroon tayong live, ano? Di ba mayroon tayong live? Ano mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan, kung day magbabago, tanganing mga tay, kay pan po nasabayaning protection leverage. Leverage, Silimarin Capsule. Ang Leverage Silimarin Capsule para po salud asin protection kang atay. Hindi po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Leverage. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo manawara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Leverage Silimarin Capsule Oralda para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya ang mga liver lovers, mag-Leverage na para po sa baskog na atay. Ang Leverage Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Sabi kan sa tuyang listener, ang timon ngayang ibig sabihin, ika ang nagama ni obra. Yan. Ang paborito mi, ito, sabi kan sa dong texter, ang paborito mi sa La Trinidad Restaurant, kusidong may talbos kamote. Buda, laman kang lumbod. Guest singer si Shasha Padilla, nagluwas, buda day nag-ahit. Ay, nako. Totoo tabi, may picture nga ni kami. Talaga? Grabe naman. Talaga? Talaga? Totoo? Totoo? Totoo si Sasha? Nako. Ang sabi, pimio sa barko yan. At Pimon, di ba? Tito Henry, maghiling kita kan... si Sayda Sunanggana sa Miss Universe palan. May post na, Jen, mga pag-iriba dyan sa newsroom, isa nang gana sa Miss Universe. Tagari si Miss Manalo, gari second runner-up, third runner-up ha. Tendo tabi sa kuso nang gana sa Miss Universe tabi. Si San, kasabig arabangan bagay ningon yan, so Miss Universe ta. Si Manalo, so representative mga tugang kan Pilipinas, gari kwan siya, gari, ano yan ha. Gari, ano po kayan, excuse me po, day naman siya ki, ano yan, day naman siya ki, pero mariman sa performance niya day. Kaya lang, third runner-up siya sa Miss Universe. O si Say na Sunanggana, pero ilang tadaw digdi o, tabi kung isa sa tuya na nanggana sa Miss Universe, Miss
Universe result. Yan. Ilan daw? Miss Universe result. Salbatana, Mexico. Iyon ang pigtataram ko eh. Iyon ang pigtataram ko. Na dapat, kitang mga Pilipino, dahil naman kita mag-ilingon, Miss Universe tabi, si Fatima Bosch, Miss Universe taga Mexico, ang si Atisha Manalo, third runner-up. Oh, hello? Hello, Manong Henry. Yes, good afternoon. Good afternoon. Opo. Si Manalo, natalo. Yun na nga ni third runner-up si Hindi lang mamigo, anang ganang Miss Universe, inis yung mga national may interpreter. Iyo baga. Kadaklan sa nanggagana dyan, sa may interpreter, tabakas paka-interpret, yun bis maurag sa paka-English niya. Pero anas man talaga matibay man. Basta dahil ko nahiling, may pigiba ko niyan aldaw. Miss Universe ha, talaga, si Iyo. Fatima Bush. Ayos man, daling mo pareho sa karawat, o so ikwan, Taglit lang, dahil man ako nakaloy. Iyo. Okay. Bata ni Pran, may Basta- butuhan na online, adi? Ego baga. Alright. Kaya ito baga, wala man kaya. Ngunyan, iguan na baga. Kaya, Oo. minsan ako lang parte man na may online followers. Gari di daw kung kana gayon, sa burutuhan sana, adi? Malamang. Takon-dakulon ang parakwan yan. Di Oo, ba? kung ako lang ang naka-online sa oras na yan, Oo, marata. Oo. Kung marata sinda, di gana ka na. At ayo na nga ni. Anyway, number 3 lamang kita. Okay na yan. Okay na kita. Magmana Iyo. kita, di ba? Okay. Basta manalo. That... Latasunta ka dyan. Pagkalay na ko. Okay, bye-bye. Wara man dang interpreter lahat. Oy, very good na. Tining kayang mga Latin American countries, Latin America, yan Venezuela. Iyan tabi na, ano yan, iyan tabi na ngaya, Mexico. Ano pa ang mga Spanish-speaking countries? Spain. Ano ba po dyan talaga? Iyan kaya, di ba nag-arada lang English? They loved their own language. They loved their own language. Pasira mo pag-pronounce ta. Language. Sala na naman yung fight mo, Noy. Ganun nga malaya naman nga yung fight mo, ha? Di ba? Miss Universe. Pero palang ko niyan, wala na ki-interpreter. Oy, very good man. Oy, nga, si Venezuela baga, naging kwa na naman, second runner-up baga. Ang first runner-up palan, mga tugang Thailand. Miss Thailand. Ay, sa totoo lang, kahit ito akong estudyante dyan sa Aquinas University ko, Thai siya, Thai. Ang tao sa Thailand po, bako Thailander? Ang apod kaya kaniba, ano nga yan, Thailander? Bako po ang Thailander? Ano, manok? Ang apod sa Thailand, ang ngarang kan citizen kan Thailand is Thai. Thailand. Thai. Ayan apod. Bako tabi, so legs. Thai. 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 Kahit may estudyante ako sa UST na taga Thailand. Ang profile, gari man sa na Pilipino, pati ang kulor niya. Gari man sa Pilipino nagparadalaga dyan sa Legazpi Boulevard. Di ba? Thailand. Second runner-up tabi, Venezuela. Ang third runner-up, Philippines. Ang fourth runner-up, anong pag-pronounce kayo ni? Cote d'Ivoire? I do not know the right pronunciation. Bagong nasyon ini. Bagong nasyon Di ba? Grabe ang kanya di. Ang lugar niya, tabi, fourth runner-up. Wow! Pero at least kita okay man si, ano nga ang apelyido ni Manalo? Jose? Nga pa daw, sabi nindo so, mga pangaran kaining mga Miss Universe na ini. Ang Miss Universe tabi si Fatima Bosch. Siya, mga tugang ang Miss Universe. Ayos man. Adi, di ba ka sa Albay, karakulidi kan mga qualified na maging Miss Universe. Haralangkawon pati, yan haralabaw ng tabay. Mga marayon, baga di.
Nagulong ka ng mga Miss Universe. Pwede. Kaya lang, kita, dahil man kita nag-irintra dyan. Diba? Dahil man kita mina-irintra dyan sa mga, ano yan, sa mga, gano'n dahil man naka-qualified, dahil man sila naka-qualified tabi na, ano yan, na mag-intra dyan. Tayo baga ang mga piga-apo na screening, di ba? May mga screening yan eh. Kaya naarong tabi kayan ang sitwasyon. Pero congratulations kay anong first name ni Miss Manalo? Anong first name daw ni Manalo? Alat ko na, hilingon ta daw, ha? Pagkagmahon babaga na igwa kita ki third runner-up. Yan. Sinabi na, nasa lang pagka-pronounce ta eh. Côte d'Ivoire. Sa'yo na nasyon ini? Kwan bagay ni, gari bagay ni, kwan ini gari bagay ni, yaon sa Europe ini. Tabi. Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire. Yogon mo. Napagalon naman. Pagkailig ko kang nasyon na ini. Gari primero ining pag-intra. Hindi ko arama. Kumperang taon na po ini na national. So yan tabi ang ano mga pangaran da? I-search sa daw dito sa Google. Taga ro dayta ma? Taga Southern Coast of West Africa o kaya daw African. Bata ang pighiling dumang kan tao na nagagayunan sinda. So Miss India. Di ba? Si Manika Vishwakarma. Uyug-uyugon man. Magayunon man talaga siya. Stunning beauty niya. Morena sana siyang, ang mata niya sa na mga tugang. Pag nailing mo, gari. Ang mata niya, gari mataki. Magayunon. Ang sa iyang mata, tabi, ang, kaya lang ito nga ni, pag-abot sa top 10, na-eliminate tolo siya. Yeah. Eliminated siya, mga tugang kan, top 10. Pag-abot sa top 10. Top 12 something arog ka yan. Ito so pigukuan kang gabus eh. Yan ang pwedeng maging mission. Kaya siyempre baga. May mga judges baga. Diba? May mga judges. Libaw nga yan. Hindi ko alam kung anong hapot sa Miss Mexico. Ano daw sa hapot adi? Yan baga. May last 5 baga yan na pigahapot dyan. Kaya nakabibugtak sa sarong booth. So sarong sa iba. Para yung hapot yan eh. Magayunan naman talaga yan yung Miss Mexico. Adi? O Miss Universe. Si Miss India. Manika Vishwakarma. Oh. Pero sa Miss Mexico, magayon man. Pero na kayo panahog talaga sa Pinoy. Yun man talaga ang mga the best man na mga dapat niya to. Ano nga nangarang kayo ni Fatima? Ni Miss Manalo? Alam ko na, dahil yung daw sa pangaran kayo ni na final result. Yan. O yan. Unang final result, ay wala ang kipangaran. Magayon ang panduk ni Miss Philippines, adi? So second runner-up, first runner-up palan. Kwan siya, tsokolate ang kulor, adi? Gusto, aram ang kulor na ini, magayon nun yun. Yan baga nagari, pula ang skin ka babae. Uni na, na si Fravinar Singh, ay, mali. Si Olivia, ano mag-pronounce daw kayo ni naman? Tiyo daw nila ko dyan kikita pronunciation. Yasi? Yes? I do not know. Tabi. Mga foreign words bagay ni. Ang Miss Universe, Fatima Bush, Mexico. First runner-up, si Pravinar Singh from Thailand. Second runner-up, Stephanie Abasali from Venezuela. Ang third runner-up, si Atiza Manalo. Magayon naman ang pandog niya, niyo. So, pagka-make-up niya pati. Kagayon-gayon man. Gayon-gayon man. Gayunon. Cuteon man. Alright. Yung tabi yan yan tabi ang mga winners natin. Anyway, para kay Miss Atiza Manalo, congratulations, tabi. We're proud of you. Mapagal. Mga tugang na makasangat katabi dyan sa top 5 na iyan.
Yan kaya napili na top 5. Yun ang yun sa sigurado. Mapili na lang diyan kan Miss Universe. Si Sean 1, 2, 3, 4, 5. Di ba? Chiram. Chiramon. The best. O di yun na yan. Di kitang maginibot ha. Iyo managad ang swerte nin buhay. Buda, may mga judges baga. Di ba? Masiramon. At least, ha? Ang sa tuya tabi mga tugang na Miss Universe, no? Ang sa tuya tabi na Miss Universe, I mean, third runner-up, mga tugang sa bilog na mundo, tabi Miss Universe, yung tabi ang sarong Pilipino. Yan, tunayon man talaga. O di good luck sa tuya gabos, ha? Mag-enjoy kita na mga ano yan, mag-enjoy tabi kita na mga ano yan, mga Pilipino. Pasalamatan ta ini yan, may mga baka naman mga basya din na pagparabaras ang mga tao ta. Ano yan? Yun na yan, ano yan. Kita baga mga tao, mapanghusga baga kita, di? Mapanghusga baga kita, di ba? Kaya ang mga isip ta kita mapanghusga. Ang satuyang pagiging judgmental, mga tugang, paminsan, minabalik sa buhay ta. Di ba? Ang pagiging judgmental ta, minabalik yan sa buhay ta. Kaya di kita magparahusga. Buda, dapat di kita naging conclusive kan mga nangyari dyan sa tuyang palibot. Mailing mo sa naiyuna, ano man yan? Gari man mga Jerome Sungaya, naling mo sa daraga, para kapig para ulupig, nag-ulok-ulok sa imo, para ka nagkwan sa imo, nakihuron sa imo, ang interpretation mo, crush ka na. Bako arog po kaya. Di ba? Okay? Didi kita sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Walang sa tuyang mga samno. Uni daa, madali lang. Nawara lagod sa pag-screen. One. Golden rules for a happy marriage. Yan. Kaya ako, ugmahon ako na pag ako bigo akong ninong, ugmahon daw ako kaya. Pambira ka magsayuma mga tugang sa pagpig akong ninong tabi. Pero kung may mga time na di ako nagkaka-attender, ngayon may dinuman, kibigla, may mga linakaw ngayon kibigla. Pero most of the time talaga, ugmahon ako pag ako kikong ninong. Kasi, you can give your insights, you can share your insights kung paano maging marhay na mag-agom. Di ba? Bipihin, ano nga na itong isasabay sa miswa na gulay? Ang pigisabay sa miswa, so, pigi ba bagang hilod? Patula. Yan, ha? Ang pigisabay po sa miswa, patula. Bako tabi pipino, garo pipin, bako, garo da pipino, bako po. Ang masiramon sa miswa, patula. Yan. So patula bagang hilaw-hilaw pa, so garo lumbod pa, yung tabi mga tugang-an, masiram tabi sa miswa. Yan. Okay? Sige. Yun yan. Good afternoon, Henry. Latoson taga pading Aljana. Anong Fatima Alejo? Sudra dyan inisa. Sarawayan ka pading Al. Punuan mo ako, ha? Igo po baga nahulog sa stage si Miss Jamaica. Ay, di ko nahiling ito. Palibasa di ako nagiling. Igong na-slide sa stage. Miss, nahulog. Ay, kahirak man. Ano ito daw? May nahulog. Sis, iling nga daw. Ay, pangyari man sa maabaka. Miss Jamaica. Miss Jamaica. Nahulog sa stage? Really? A falls of stage? Kairak man o ay nako bata. Ay lakong nailingon tada. Ha? Nahulog sa stage si Miss Jamaica? Sa iba ba kan? Jamaica? Kasi, ano ba? Pig social naman, Jamaica. Oh! Naku, nahulog talaga sa kairak man. Ay naku, maringani, taday na lapo. O, pig-aragapan kan mga camera. Ay naku, naka-stretcher pati. Sinakay sa stretcher. Na, paano ito taday man? Kaya binugtakan man lamang sa stage ki. O, nakasobra kilakaw, noy, adi.
Ay naku, ay naku, makaditon man. They are no broke. Maray nga ni, taday da tabing broken bones. Siguro, mga gas-gas lang si Miss. Bata alabaw ng tabay. Halabaw ng legs niya. Sabagay, sa Miss Universe baga yun, ang legs sa halabaw na di. Yung magayon ng baga pag-ilingon ang girl na halabaw ng legs sa di. Ade? Tapos nga ay kumataram naman. Tama pag magpartataram mo niya na panahon. Tabi. Magpartataram. Kaya rak, manaulog talaga siya. Ay, naku, Di ko na reparo niya. Nasa luwas, sa gilid na siya. Ay, naku, nakalampas sa stage. Adi. Ay, naku, kay Rakman. Dahil niya aram na, lampas na pala siya sa stage. Nagparalakaw pa. Pangyayari sa Maabaka. Pero magayon nun talaga si Miss Philippines. Adi, the best man ang itsura ni Miss Philippines. Yan. Magayon nun siya, ay naku. Sa dayuton sana pati ang lawas. Pati ang braso niya. Sisi daw makabihag lamang kang puso kay nano. Ba? Okay, anyway. Yun tabian sa tuya na naulog kay Rakman. Miss Jamaica. Alright. Re, bako friend mo si Noel Manalo? Si Manalo Noel? Inakon, ano ni Noel ini? Miko Pampanga? Este Mexico. Alright, o digay na kita sa mga samno. Pag-iristoryahan ta mga tugang, ang mga samno sa pagkabuhay nin tao. Kamong nag-antabay ngunyo. Unan sa tuyang ororo. Golden rules for a happy marriage. May mga regulasyon da tabi mga tugang. Gari, this is parang this is a form or in a form of suggestion. Nan mga mag-aragom-agom dapat iwasan ini ngani mga tugang na naiwasan ang pag-explosion, pagsabog nin iwal nin mag-agom sa tuyang mga harong. Dawagan nindo ini. Number one databi, never both be angry at the same time. Kung mag-agom ka mo, or this can be applied also mga tugang sa mga magsyuta. Magsyuta. Kung magsyuta ka mo o mag-agum ka mo, dapat bako kamong dagit sa permi na pareho kamong dagit. Kung dagit ang saro bako. Dapat permi kamong magiging maugmap. Dapat igwa kamo ki magayo na huron mga tugang bilang mag-agum. Di ba? Di ba? Never both be angry at the same time. Kung si Mrs. mo perming high blood paghuli mo, lakaw-lakawin ang una. Uminuli ka, dagiton si Mrs. mo. Di taraman mo si Mrs. mo, natik excuse me ago, mahali una ko, ha? Ay, doon na namasayin ka. O, bagbako ka na dagit, mabalik ako. Yan, di ba? Kisan mo tulo si pagkaabot, kisi tulo si ago mo. Lagom, love you agom. Ito nga ibang parong mo, ibang ang parong nga ibang sarong pandok mo na sa ibang iba man. Kisa, an mag-aragom baga, mag-iringat ka mo ka na, lalaki ka, pag-abot mo, makisan ago mo, dapat, anong intro mo? May time baga na, kinarawan ka kang barkada mo, sinibihan ka ki kulon sa pandok mo, pag-adop ka nago mo, ang parang bako man sa kulon na familiar sa iya, nayaon sa arong nindo, baka may problema ka. Di ba? Kaya, minabot sa punto na, nagkakaigo ki argument. Ang hapot man sa nakayan, sing kahali. Natarugan ang parong mo, para ka nagduman sa akon. Arugan ang parong mo, bako ang super perfume ta sa arong Pag napasala, junior ang simbag mo. Mag-explicar ka, minuto. Sunod, never bring up past mistakes. Kung kaman magsyuta, mag-agom, o ano man na, di na datawi pag ibalik mo, so kam panahon, nakasalan niya. Kung ano nagsistido mo niyan, iyon na daban pag-urunan nino. Bako na so, kasalan niya kan uminaging panahon, ibibalik mo pa. Kasabutan, sunod,
If you have to criticize, do it with love. Ay iba man ini, magayunon man. Kung gusto mo mga tugang na i-criticize ang agumo, taraman mo siya with love. Ngaya agum, ano ngaya? Uy, inalo, alat ko na daw, kwado duman so alkohol. Nata, kwa na sa alkohol duman, talimpian ko daw ang pusod mo. Ako daw ang pusod mo, nata ang tagari. Pat ang pusod mo, hararo mo, may lubag pa. Ay, limpian ko daw ang pusod mo. Kwa na naman so alkohol, tako na. Pag nagkakarigos, kaya dapat, kan mo yan. Sige, na, limpian man pusod. Ako na malimpya kaya. Ano yan agum tagari, ang kuko mo haralab, putulan ta daw ang fingernails mo. Di ba? Putulan ta daw ang sa imong fingernail. Do it with love. Kung ang sa imo dang agum, mga tugang o ang sa imong lalabs, ikikriticize mo, do it with love. Gibuhon mo na mamatian niya ang pagkamuot mo, ang pagkamuot niya. Alimbawa, agom, ano na, Jesus ko ang parong mo. Ano ang parong mo tagari? Hindi na, magpiripyum daw, wag ko magali. Nata, ang parong mo, gari, so, ano na, gari, ang parong mo, so, gari, mas mo doon. Ano? Bawal taraman mo, agom, ano na ang parong mo, gari ka gadya, gari ka kasmag, madadagit ang agom mo, pero, oy, agom, uy, palitin daw ang bado mo naman. Sige, napalitin ang bado mo. Nata, so pagmara siguro ka na bado yan, bako maray. Kung ano yun, na, medyo, ibang parong, palitan na duman. Kung karakol kang bado, palitin na duman. Agom. Kung dai lugod, imbis na palitan mo, agom, alak, ano yan na? Mara na, alak ko na, di ka mag-alik ko na, palitan ta ang bado mo, pagka kung bado duman sa taas, palitan ta. Ibang parong kang bado mo masupog bata. Bakit yan? Magparakonsay mo dyan sa mga kaopisina mo. Pag dinaplos ka, maparong do it with love. Nasabutan. Sabi nga kang inatindiran ko na sa long conference sa Manila, kung kita da magibo, maski sa day o darakulang bagay, sabi kan sa mga speaker ka ito, do it, ano ito? Sabi niya, di ko masabutan, di ko makaon sa pagka-English niya Pasang sabihin niya, maski sadot sa nang bagay ng gibuhon mo na may pagkamuot. Doing small things with love. Ipamati mo ang sarong salit na bagay. Maski salit na bagay o darakulang bagay, dapat pigigibo mo yan na may pagkamuot sa kapwa. Next. Never to go, this is very important sa tuya, gabos. Maski sa mga magsyuruta, never go to sleep with an argument unsolved. Kung ka mo nag-iwal, di ka mo magdumantabi sa imong, sa magkaturog, na di na resolveran ang problema. Di ba? Di magkaturog na dahil nasolberan ang problema. Hurunan kima. Magagom ka mo, saan ma-resolve kang problema nindo? Magsyota ka mo, saan ma-resolve ka? Maresolver ka mong duwa. Bata baga ang mga babayi baga. Ang ibang babayi baga, di ba? Bako gabos, ang ibang mga babayi makadudaon. Di mo lamang malansi. Lansiyon mo, ay di, lamay kang tubudan. Next, never, ano ito? Ito. If one of you has to win an argument, let it be your spouse. Kung, di ba, magpadawag na sana, biyo pa. If one of you, when you are wrong, admit it and ask for forgiveness. This is very important, mga kapingki. Kung ika nagdadangog na mister ngunyan, kung ika nagdadangog misis ngunyan, ika nagdadangog katabi ngunyan, mga tugang nasaro, tabing persona, o ano man, may syota ka, may boyfriend ka. If you, when you are wrong, kung ika nasala ka, admit it and ask for forgiveness. Grabe naman kung inako muna ang sala mo, tapos mga tugang.
Di ba? Di ba? Tama, naintindihan. Alright. Yan po sa tuya ng mga samno, mga tugang sa pagkabuhay nin tao ko niya na hapon, digdi po sa tuyang programang Pinky on Mo, baby. Good afternoon po, Henry M. So sa kuyang agum kaya, masyadong maisog, asin grabe magtaram. Pag uli mo pa lang sa harong, purok-putokan ka na kidagit. Sa totoo lang hen, nagkulog ang sa kuyang talinga, kaya nagkahiwalay kami 5 taon. Sa paghiwalay ming ito, natintaran man ako ki ibang babayi. Pero naisip ko, nasalaan sa kuyang nagibo, na maghanap ako kiba habang bulag kami ni Agong. Ang ginibo ko, nag-reach out ako sa iya, maski aram kong kasalan niya, ang ugali niya, day ko kaya. Sabi ko, Agong, maghuron daw kitang duwa. Naghuron kaming duwa, sabi ko, bagon mo lang ugali mo, okay na ako. Si Mrs. Pati, palan, nasupog man sa kuya magtaram. Nasupog man sa kuya magtaram na naghagad siyang dispensa kan ugali niya. Nagkabalikan kami after 5 years. Ngunyan po, 35 years na kaming nag-ibahan. Maugmahon kaming duwa. Pati sa mga aki mi. Kaya ika po, Henry M. Gari, ay dulon ta ka pag-abot sa arog kaya na bagay. Sailing ko, maugmapirmi ka mo sa harong. Adi, pwede. Pwede. Pwede po, ang sa imong nasa isip. Ikaw man, baka man perfect. Di man ki perfect wife, perfect husband, o perfect relationship. Pero ikaw po ki, mga date argument na pwedeng ma-solve. Ginibo ko na, ito, sandali lang. Sabi kan texter ta, good afternoon. Ginibo ko na po iya, na daip, Sir Hen, ginibo ko na po iya, na daip po magkaturog, na daip kami nagkaayos na gom. Kaya po, daip pa po akong katurog, sarong simana na. Taday kami Sarawayon ka. Di ka palang katurog, sarong simana na tanggan sa ngunyan, di pa kamong duwa, nagkakaayos. Dahiling mo na, ayusan mo! Ayusan mo tabi. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin ahalak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mga tay, kay pan po na sabayan ng protection Leverade. Leverade, Silimarin Capsule. Ang Leverade, Silimarin Capsule para po salud asin protection kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtao ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Leverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay. Ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. 9:50 oras po mga tugang sa Pilipinas. Oras Magbabalik patud po sa kami. Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito, and in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne, sa Shoppers Home Cologne, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon
Manunta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin!
Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immuniplus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Alright, ano na nga ni kita? Ano na nga ni Sugi Bunta? John, okay na ako yung kansukan ko? Si kadwa ko? Okay na ako kan liver aid ko, adi. Hello? Sir Hen, Hi! 4 o'clock na. Nagmerienda ka na ba? Hinahanap ko nga eh. Bakit may bibigay ka? Paano kaya, Sir? Purupal yun ang oras mo. 9:50. Napa nito. Yung nga nang sabi sa ko, binagkapun sa kuya, si Noel Manalo. Nano ka ngaya? Sabi sa ko ni Noel Manalo, oy, sabi sa ko ni Noel Manalo, ngaya, Bipi, hinga ko ano? Naginom ka na nga kambulong mo. Tapos maala. Kasi ako nagtangapot lang ako kung nagmerienda ka na. Kung naginom ka ng bulong, mas malala to. Oy. Salamat sa pagiramdam, ha? Pero ang dating mo, gari, pigdadagitan mo ako, ha? Di man, sir. Tingapot ko lang yan. Talaga kung nagmerienda ka na o maski kapita. Medyo... Maski pang agang programa, dati ka nang lampas. Ngayon na hapon, lalo ng karayon. Ang approach mo, medyo bako masyadong makulog, medyo kwenta, light ang dating. Paano kaya baga? Sabi mo kasi bago, light. kang last time mong mga program, sabi mo, sino din mo yung maka-voice over na, ano yan, Han? Anong Han? Naligo ka naman. Uy, paboy-sabiron ta ka daw. Paboy-sabiron ko daw ika. Ay, yabo ko, sir. Sige daw, ataram daw. Alas 3:30 na, nagmerienda ka na ba? Sige daw. Alas 3:30 na. Nagmerienda ka na ba? Wala. Maray naman. Di makadako pinaglayog-layog. Ay, grabe ka naman, sir. Iyo. Sir, anong sinabi kong oras ka sa bago talaga? 9:50? 9:50? May pang morning mong program, dati ka ng lampas. Ay, So hapon, lalo ng karayoon. Sorry. Talaga? Tandaan mo pag aga, hanggang alas 20 Uy, ka na. yung nga ang problema ko ba yata? Natadaw ako ta. Ining mga simanang ini, pun ka nagsakayaw ko aeroplano, nataltag sa utak ko. Mag-inom ka ng bulong mo. Dati-dati, nalilingaw sana ako. Dati-dati, nalingawon lang ako nakalingaw ako na ako may agom. Dati yan eh. Ay, mas grabe yan, sir. Pero ngunyan, mas grabe ngunyan, lingaw ko talaga. Alas 4 na, nagmerienda ka na ba? Yun ang dapat ko sa imo. Kaya pag sabi ko, kung gutom ka, masabutan ta ka, sir. Marang ako medyo or okay akan mga approach mo eh. Si Noel na Manalo, anapon sa ko kasbago, nagapon bagang off the air. Ang EBP, hinga ko ano, naginom ka na kambulong mo. Ipag-over ko, saraman ko. Sir Hen, alas 4 na. Uminom ka ba ng gamot mo? Sige, magurang ka man.
Pero bakong aragaan. Ay. Uy, sir, sige na, follow ko. Bye-bye. Bye-bye. Sir, lang, grabe ang traffic sa St. Agnes. Nata mo niyan? Yes, sir. Nata. Alam mo kasi bago nagatod lang akong papers, siguro mga alas 2. Alas 2 pa lang, traffic na ako paduman sa Nata may daw. SM. Bata maulit na ako ngunyan. Gusto ko magulit kay Atab. Tapos ngunyan, sir, papuli. Imagine mo nga para ako naghapit ng papel. Inabot na akong alas 4. Ay, nako. Grabe. Ay, nako. But anyway, reminder sa mga drivers, sabaan ang pasensya, magbalo ng dakula o na pasensya. Iyo. Okay, salamat sa ako. Natali na kumagi sa may SM Pauli. Bye-bye Iyo. po, alas 4 ka na. Opo, yupo. Sorry, tabi. Bye-bye. Inom na ng gamot, ha? Okay. Natasod pa kang salbatan na ka. Joke lang po, joke lang. Bye-bye. Mga listeners, good afternoon po, happy weekend. Bye-bye. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, You can light up the dark. Try as I may, I could never explain what I hear when you don't say a thing. Kasabagong aga, may kahuron ako. Sabi sa kuya ang kauron ko. Ngaya, sir, ako, ano po? Pwede nga po na mag-announcer ka na imbis na magkanda ka. Ngaring-ngaring. Ngaring-ngaring bayaan ko. Sabi sa ko, pwede nga, sir, na imbis na magparakanta. Sir, pwede nga yan, dahil ka magparakanta. Natangin niya ako, mag-announcer ka na sana pwede. Ngaring-ngaring bayaan ko sa kauron ko. When you say nothing at all. Salamat ka sa pagantabay. Goodbye, mabuhay. All day long I can hear people talking out loud. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng